Philippines! Good morning guys. So ngayon guys, itong mga pananim ko, nagtataka ako kasi akala ko cucumber ito lahat. Pero may na halong zucchini pala. Itong malaking ito, nagtataka ako bakit hindi pa sila nag-vine or kumakanat sa Bisaya pa. So kaya tinitignan ko sa app, zucchini pala. I-transfer ko siya doon sa my area na doon. And then yun, sana mabubuhay po. Let's see. Tignan natin guys kung mabubuhay ba itong mga pinagagawa ko. I-transplant ko lang siya. Kailangan talaga i-separate yung zucchini guys. Kasi kapag mag-start na siyang magbunga, palaki siya ng palaki. At saka mahirap na siyang i-transplant kapag sobrang laki na. At saka fingers crossed sana po mabubuhay po itong mga pinagagawa ko kasi nakakatakot, 'di ba? Kasi ito lang yung zucchini ko. So kaya kung mahilig ka mag-garden, huwag mong kalimutan yung zucchini. At saka itong tomato ko pala, kailangan ko siyang i-trim yung leaves niya sa dahon. Ganito po mag-alaga ng kamatis, guys. Kapag gusto nyong i-trim siya, i-prune, yun siya. Kailangan kunin yung mga dahon na sa ilalim para hindi katulad ng ganito, maraming kumakain ng mga insekto. Ito pala siya guys, bell pepper po ito. So, kailangan lang siyang i-trim din sa ilalim kasi para naman maging healthy yung bunga. At sana guys, mabubuhay para ito. Tignan nyo, parang siyang namamatay. And itong pusa ko, kahit anong gagawin ko guys, mahilig talaga siyang matulog sa couch. So, wala na akong magawa. So, ang gagawin ko na lang is labhan yung mga pillows. Kasi spoiled kasi yan. Tingnan nyo naman yung mukha niya nan. Anong tinitingin-tingin mo sa akin, mama? Okay naman ako dito Anak niyo ako Okay lang ako dito. Hi guys! So ngayon guys, punta kami sa isang bahay. Naligo lang ako, naligo din si Tami. Pasensya na wala masyadong light dito sa bahay kasi po ang mahal na ng kuryente. Kaya lock off lahat ng kuryente dito except dito kasi magluluto po ako. And yun, kailangan namin magpunta sa isang bahay kasi hold on na. Kasi po bukas na po yung closing. Yes! Finally, bukas na yung closing. And natuloy na siya guys. And hopefully, walang kakulian. Kung sa Bisaya pa, walang kakulian. Hindi magka-problema kasi may mga something pa, di ba? Mga issue. Sana wala silang tinatago yung lawyer namin. Lawyer ni Tami at lawyer ng buyer. So, sana wala silang mga tinatago against sa may-ari ng bahay. So, hopefully, smooth yung pagko-close bukas. And ako naman magluluto kasi gutom na. Ang lutuin ko lang naman is rice o itlog. Itlog at rice. And then, samahan nyo kami punta sa isang bahay. Okay, let's go. Let's go na. Mamaya na itong kain. Joke. Iwan ko na lang si Batman. Tignan nyo naman yan. Masaya pa ba yan? Parang hindi naman yan masaya. Parang katapusan na ng buhay niya. Iwan ko. Ay, itong asawa ko. Ready na kaming alis pero marami pa palang gustong dalhin. Iwan ko na lang. Anong ginagawa ng lalaking yun? Bakit nagdala ng gamit? Ang kukunin lang naman namin dun sa bahay is yung mga router. Itong asawa ko ba? Parang may plano atang ibalik yung mga gamit sa isang bahay Tingnan nyo yan. Confused yan sir. Confused. Anong tinitingin mo yan? Confused? O tara, finally nakaalis na kami ng bahay. So yun siya, busy na naman siya sa cellphone. May mga tinatawagan. Nagutom si Tami dito sa grocery store kung saan ako nagtrabaho noon. And nagutom lang si Tami. So kaya nag-ano siya. Meron kasi sila ditong luto. Dahil parang pagkain na ready to eat na. Ang mahal dito kaya nasa ano kasi tayo? Pela. Mahal na area. So ito na yun guys yung nabili ni Tami. Nakain lang tayo. So I'm not really starving but I will eat just the heck of it. As usual, kinukuha yung mga gamit na dapat dalhin sa bahay, yung mga brand new na mga gamit sa bahay, tinatanggal niya, binalik niya yung mga old na gamit. So ngayon ako naman nililinis ko lang itong mga boxes, mga old boxes, itatapon na guys, ito guys. So ngayon guys, nagti-check lang ako kung ano yung mga dapat dalhin. Ito na lang yung sa kusina, yung mga coffee maker. Sira na talaga yung floor So, i-check natin dito, wala na Ito na lang yung router na lang bukas. Kasi guys, may ano sila dito bukas final walkthrough ng buyer. So, tignan nila dito kung meron silang reklamo. Tignan natin. Ito, dyan lang yan. Kapatid yan ni Tami. I don't know kung dalhin ito ni Tami. I think dalhin niya ito Pero, hindi man ito magkasya sa sakyan ko. So, ito, hindi ko din alam kung dalhin niya ito.
Mga bubasura man ito eh. So let's see. Baka dito lang to. Old bedroom ni Tommy. Let's see. Okay, wala nang gamit. Wala nang gamit. Okay. Yung kapitbahay namin doon. Yun, open yung shade nila. Ito yung kwarto ni Biyanan pala, guys. So, dito kay Biyanan, hindi namin ito kukunin. Yung kapatid ni Tami, ayaw ito ipakuha. So, yun. So, let's see kung meron pang damit dito. Ay, wala na pala. So, yun, wala na. Ito na lang, oh. Ay, ito mga magandang hanger. Anyway, guys. So ito lang yung ganap ngayon. Kasi alas 4 na, guys. Dapat wala na kami dito. Dapat umuwi na kami. Kasi meron kaming mga alaga sa bahay. So ngayon, na-late. Kasi yung oil company hindi nag-contact sa kay Tami. Sabi pa mag-contact para magpunta sila dito. Wala eh. Hindi nag-contact. So, ito lang yung dalhin ko, guys, na hanger. And, ito dito, may something pa kasi dito, oh. Teka. So, dito, hindi ko alam. Parang, dyan lang ata yan din yan. So, yun yung mga cable wire. Something, dyan lang yan. And, i-off natin ito. And then, dito, ito siya problema. At saka ito. Yan, itapon na yan. Air conditioning. Saka itong drawer na ito. And punta tayo sa third floor. Itong third floor nakakatakot pero go lang tayo. So, tignan natin dito kung anong natira. Third floor bathroom. Dito, hanger. Dito. Wala talagang nagamit dito, guys. So, this is a very, very old bathroom. So, yun. So, let's see. Ayaw ko nang i-open dyan. Nakakatakot. Ito, dito. Ano yan? Ang init talaga dito. Ba? Yun. So, yun. Ito yung sa labas. A front yard. Doon. Yung kahoy na paborito ni Biyanan. So, let's go down. Kasi parang wala naman eh. Parang wala na talaga. So, hopefully yung buyer is okay lang sa kanya na ganito. So, hopefully okay lang sa kanya. Hindi ko alam kung anong meron sa basement. Hello! Hi guys! I-share ko lang po sa inyo, guys, itong bahay ni Biyanan. Ipakita ko sa inyo. Ito yung sa likuran niya. Dito kami naglalaro noon ni Roxy at Misty sa likuran ng mga bata pa sila, guys. So, ito yun siya, guys, yung likuran. Marami na nga siyang mga damo eh. Hindi na talaga siya naalagaan ng maayos. Pero siya, yun yung bahay. Malinis. At saka hindi pa yan yung pinta niya, guys. Bagong-bago pa lang yan, guys. Enjoy the view. Ito yung bahay. Last goodbye sa labas ng bahay.
Alis na kami, guys. Alis na kami. At sobrang init. Grabe, kita nyo naman yung araw dyan, oh. And, guys, today is the final moving day or cleaning up. Yung asawa ko is, yung final niya is 1 minute or 1 second. Okay? It's not. Kaya na, guys, traffic na. Alis na kami. Naka-shirt talaga ako. For a long time, guys, I never wear shirt. Only in the house. But you know what? Sometimes, right, honey? It's nice to wear shirt, right? Habang kumakain po si Mister, ang sekreto lang naman yan, isayo-sayawan lang na natin para naman, you know, masaya yung buhay. Hi guys, so iin na namin itong vlog. Thank you guys so much for watching. Sayo-sayo lang kami dito. Maaga pa kami bukas kasi kailangan babalik doon kasi closing nga, 'di ba? And so nag-ice cream lang ako kasi paborito ko tong ice cream na to. And then plus itong konya, sarap. Thank you guys. Kita-kits tayo sa sunod na vlog.